Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga amigo buksit. Sa araw ng Biyernes. Ang 5 ng umaga. Ang aga ng ating pasayro dito, mga taga-Buyog to, Liti. Kapugsit lang. Shout out sa mga taga-Liti. Taga-Buyog. Pugsit na tayong. Pugsit ang agi. Ano yung mga tawanan ka sa'yo, Mandre? Nanigurado niya para makasakay. Good morning, Hepe. Ayan si Hepe namin. Ang aming purban dito sa Siap. Ay, katusok vlog. Oh, ayan. Ayan. May vlogger pala dito. Nasakay natin, no? Katusok vlog pala yan, no? Patay tayo. May kompetensya tayo. Pugsit na tayong. Maganda ito. Si katusok vlog. Maganda ito. Kasama kay vlogger. Ito na, nagkakarga na si Migo. Ito, usay vlog yan. Pugsit na tayong. Pugsit. Biyahe pala tayo ngayon. Alas 10 mamaya pa. Live na, sip, live. Oo. Ayan si Boss Kirong Migo Buset. Aywan ang mga suki. Si Roland Kirong. Mga suki natin ng pasayro. Ayan Migo Buset. Masubukan ang ating bagong estribo. June 30. Sa taas ito, Migo. 2023. O sa taas yan, kayo maliit man. Natisting nga na ang bagong estribo. Oh, meron pa ba dyan? Ito, mga sa taas ito. Tandara na yung basa ang tambay-tambay na resulod. Eto ka. Tandara ba? Ayan, yung mga estribo ng busit. Uy. Uy. Aga-aga ko umalis sa bahay ng busit. Alas 3 pa ako nagising doon. Umalis. Uy, di pa pala ito na. Kuhan. Oh, buksit na ting. Pinoy Bus Driver TV. Ganito ang ating pasayro ng buksit. Shout out to Boss, kapugsit vlogger. Oo, salamat Migo. Shout out yung vlogger na mo. Buti na lang, maaga ko umalis sa bahay. Alas 3 pa lang. Shout out. Good morning mga idol. Good morning sa inyo lahat, Migo Buksit. Shout out pugsit. Ito, Migo Buksit. Nagsakaya ng ating 15 pasahero pa Buyog. Taga Buyog Lite. Mayong butag sa inyong tanan, Migo Buksit. Shout out ka. Shout out Migo Buksit. Kapugsit. Good morning. Pugsit na tayong. Kapugsit vlog. Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV. Ayan na. Nakita na si Amiga. Nakita na ang ating dalawang amiga. Tuloy po kayo. Bukas po ang ating pinto. Ayan si Boss Kirong Migo Buksit. Galing sila ng Tandag, karating lang nila. Dito mo sa Moyloy. Tuloy lang sa kusina. Nandun na rin ang kutsara at tinidor. Kaso lang wala pa yung kaldero. Nandun pa sa Buyog. Shout out sa kay kapugsit. Pugsit na tayo. Kapugsit today. Ang aga nito nila. 15 piraso. Hindi pa nga nakaligo ang driver saka nakabihis. Dito na nagsakaya na. Pugsit na tayo. Wah, naurot ako sticker. Subscriber mo yung mukha na yun. Oo. Nagkakong subscriber na rin. Ayan, may kapusit. Yung pagpitura dyan, pagbalik na yan. Kasi babiyahin na tayo ngayon, naka-schedule na tayo. Ayan, ating mga amigo pugsit, mga pasayro. Asan si Katusok Vlog? Huwag niyong kalimutan i-follow si Katusok Vlog, amigo pugsit.
Meron tayong vlogger na sakay dito, si Katusok Vlog. O yan, was out ako, mga kapusit. Magkakape pa to sila. Natistingan na ka ng ating estribo, mga kapusit. Asa na sila? Ayun, mga kapusit. Video na oh. Salamat, James. Ayan, mga kapusit. Libre natin sila ng kape kasi nanggagaling pa to ng Florida, Pampanga. Kalayo-layo na pinanggalingan ito. Nakita na mo sa buksit lagi. Oh. Kuhan may kape. Natsambahan. Oh. Silang order ka lang dyan, kape. Pugsit na tayo. Nakita mo siya sa Katusok Vlog. Eh, si Katusok Vlog, paki-follow nyo rin. Pugsit na tayo. Asa na ba si Katusok Vlog? Ba't wala, nagtusok-tusok pa siguro. Magandang Binidyo mo na sila, makita mo na sila uyab. magandang kasama to ngayon kasi may vlogger tayo, si Katusok Vlog. Tapos si Pugsit. Pagtusok, Pugsit agad. Pugsit na tayo. Si Burlasoy, hindi pa bumaba. Burlasoy. Ilang order lang dyan. Sakay pala yan ni Dudong Rizal nakaraan eh. Pasahero pala niya yan. 35 yung sila. Oo, 35? Grabe. Isang grupo? Wala pa. Kunti pa lang. Padagdag pa ito, padagdag pa. Level na to ni Wamos. Padagdag pa ito, Miko Pugsit. Level na to ni Wamos. Oh, maganda-ganda na. Ah, Performance. Kunwari lang yan ang drive, pero dami ng ginto niyan sila kapatawan. Pugsit na eh. O ayan, Miko Pugsit, ang ating may-ari dito sa Kanten. Bangkasawa yan, taga Ilocos. Grabe naman kuya, dapat sinabi. Shoutout sa taga Ilocos, Miko Pugsit. Muna ako, grabe. Huwag ka muna na lang mapaparlor kasi ganda ka na. Ayan. Ito, 85 ang nabayaran, Miko Pugsit. May sukli pa ako sa 500. Pugsit na eh. Sabihin mo kay ano, Ay, sama mo to, dalawa. Anak ko. Sama mo to, dalawa. Si Diaz, hindi pa pala ito nakabiyahe kahapon, nabal. Ngayon palang biyahe nila. anong kape? Si Elberos. Magahan nyo. Biyaheng nabal, ormok yan sila, Miko Pugsit. Hindi pala nakaalis sila kahapon. Ngayon palang alis nila, Bernis. John 30. Oh, dagdag ulit, Miko Pugsit, dagdag. Kasama na natin yan sila sa libre. Oh, 40. 20 ang gatas, Miko Pugsit. Siya, hindi na yan sila gaganda ang kotis niyan. Gatas eh, Pugsit na eh. Quarter to 6 pa lang. Kwentuhan habang naghihigop ng kape. Ito, mga driver group naman ito. Bay! Kape, bay! Times 0.04. 651. May sumakay dito ng nambal. 651 minus 8, no? Ayan, nagpaturo. Ano, konduktor kasi nga nanibago na si Diaz. Hindi niya alam kung ano mga doktor. 3 taon niya nawala dito. Pugsit na ting.